2 piso pa kanin. Tawag na tinutukan mo sarap. No. Quality ka. Ito. Yan kabayan, pupunta tayo kay Kuya Invoice Journey. At ang alam ko po yung nagpapamawer siya din eh. At samahan niyo ako. Hey boy! Kamusta na ka? Awan nyo rin yan mabili. Carla. Paglilito, pagbalita mo yung nagpapamawer din eh. Oo nga. Kamusta na? Oo, natin Sweden. Tama. Oo. Ano kaya? Karne, pang Bicol Express. Ay siya, sarap yan. Ingat ha, mga Bicol Express. Ikaw, kumpleto yan, alamang pa. Okay. Okay. Tama yan. Narito sa kubo. Oo, sige. Pati alamang. Meron na rin tayo dito gata. Dahil may manguha ng sitaw. Kakay! Mga sitaw! Katilaw! Ernel, asama natin siling pula. Sa tiyaw yung pamipalasa. Kaya nga. Kamay, katala. Kaya nga. Lagyan natin ng ano.
Pray muna tayo. Empoy. Yes. Muna tayo kay Empoy. Okay, pray tayo. Ma'am, maraming salamat po sa biyaya. Pinatawad mo sa amin sa araw nito. Basta sa inyong biyaya sa pamagitan ng inyong nakatangin na pagligtas ng Cristo Cristo sa mga Espiritu Santo mo po sa walang hanggan. Amen. Thank you, Lord. Sa blessing. Ito, itong bakol. Kaya paano ito? Naglalangs lang eh. Tama ang hanga. Ramdam sa dalawugan. At napalo na sili ko. Ano pa na? 5 piso pa kanya. Ikaw na naglutuan mo sarap. Quality ka.